patuloy daw po ang paghikayat ni dating Senator Trillanes kay Vice President Robredo na tumakbong presidente. Pero kapag hindi raw po tutuloy sa pagsabak sa 2022 presidential race, may mensahe po si Trillanes, and I quote, para sa mga maka-oposisyon, tuloy ang pagtulak natin kay VP Leni to run for president. Kung tumuloy siya, ipanalo natin siya. Pero kung hindi pa rin siya makakapagdesisyon by 12 noon of October 8, tuloy na po ako ng pagka-presidente. Di natin hahayaang matalo ang tunay na oposisyon na hindi man lang lumaban. End quote. Ano daw po mensahe ng Malacanang sa dating senador? Wala po. Bakit naman ako magme-mensahe sa kanya? Di bahala siya sa buhay niya. Gawin ang gusto niya. Karapatan naman niya yung tumakbo. Good luck. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.